Tao. Tilo. Tilo. Dito natulog kagabi? Ay, walang tao. Wala pong tao. Tara na. Ate Maris! Dito Saan na turog? Tanto na. Dana. Pero di pala naturog. Si Ate Maris. Ayun po, good morning. Magandang umaga mga kaparin Jason, Luzon, Visayas at Mindanao, Karotman. So, yung time check natin ay 7:30 na. Ano po, hanapin si Tilo kasi di umuwi. Bali, kahapon, umalis dito mga bandang 5 ba yun, Tol? O 4? Tol, 5 o 4, umalis. paalam sa akin, bibili ng Anong oras? Anong oras kaya yun? Ay, hindi ka pa nag-live, di ba? Di pa. Mga 6 pa yun. Mga 6. Alas 6, mga 6. Oh, ayan. So, nag-ano daw. Nandito siya. Nagpaalam kay Ate Bidang na bibili daw ng balot. Oh. Doon daw siya kakain. O doon siya. Sa tita niya, Sa Boulevard. Boulevard. Oo. Ang inaano kasi namin, pag umalis yun, halimbawa, kung di yun uuwi ng gabi, Oh. umagang-umaga, nandito talaga Nandito yun. lang, ngayon wala pa. Ang ano ngayon, alas 7 na, maglas 8, Oh. wala pa siya. Wala pa. Kaya yun nga, nag-alala ko, siyempre, nag-ano ko doon kay Kuya Rudy. Kuya. Siyempre, yung pinukot lang namin, kaya dapat malaman niya. Oo. Ayan. Wala pa kasi Kuya Noli na umalis siya dito. Tapos yun po, hanapin ko muna si Tilo. Kasama ko si Jamie kasi nag-aalala po si Jamie na walang umuwi. Siyempre, kaming lahat dito. Hindi lang si Jamie yung nag-aalala. At kasama ko si Jamie. Bali punta kami ng Boulevard o kaya dun kila Gwen kasi... Boulevard na katulog. Lalaki. Oo. Kasi nandun yung tita niya kila Gwen. Baka nandun. Pero sana okay naman si Tilo. Kaya Lo, kung saan ka man Lo, magpakita ka. Hindi magkakita ka talaga Lo kasi dito ka umuwi sa amin, baka hanapin ka ng pamilya mo sa amin. Oo. Wala po dito si Tilo. Kung ano mangyari sa'yo, ang alam ng pamilya mo dito ka sa amin. Siyempre kargo ka namin. Baka sabihin pinabayaan pero minsan di ka pinapayagan kaso may sarili ka na ring isip. Kaya minsan di ka nakikinig, pumupunta ka dun. Oh. Ayan po, let's go na kami ni Jamie. At ayan po, bali sasama pala sila sa akin, sila Kuya Jewel, sila Karot, sila Ate Bidang, sila Jamie. Kung kay Kuya Bobby para hanapin namin si Tilo. Kasi anong oras na dati kasi pag umaalis po yan, pag gabi nandito na o kaya madaling araw nandito na. Baka naggala-gala lang tapos baka natulog na dun kay tita niya. Kaya pupunta namin yung bahay ng tita niya dun kila Gwen. At makikita natin dun. Kasi sabi ni Kuya, hanapin namin. Siyempre, kailangan talaga hanapin kasi ang alam ng pamilya dito. Kaya yun, gumawa kami ng vlog na wala si Tilo dito. So, ayan mga kapatid doon kasi kanina, simula patla kanina, nag-alala ng talaga ako, no? Kasi gawa ng ilang beses yan umalis yan gabi. Umiiwi po talaga madaling araw, kung hindi umagang-umaga kasi takot yan pagalitan eh. Mabawi siya paggising namin, naghugas na yan. Ngayon, iniisip ko kasi, kaya tinatanong ko sa kanila kung wala ba silang kay Tilo. Kasi mag-alas 8 na, so wala pa. So kaya napagpasya namin, hanapin namin para sigurado talaga. Nakikiramdaman ko nga eh. Nakikiramdaman ko kagabi, ba't wala pa kasi alas 2 na ako natulog. Wala pa ako si Tilo. Hello. Sama namin si Jamie. Punta kami kay Kuya Noli. Sama namin si Jamie. May panarang? Di pa. Magdara kami sa Oo. Hanapin pa namin si Tilo. Hanapan mo na naman Tilo, di nag-uli. Umalis ng gabi, hindi ba ka umuwi? Anong oras na? Baka nandun sa... Kaya yun nga. Hindi kasi minsan kasi alis yan gabi. Pag hindi na umuwi ng gabi, kasi takot yan paglitan eh. Umagang-umaga, nandito na yan kasi babawi yan, maghugas. Ngayon, mag-rutyo, wala pa. Nagpahatid lang siya, sentro. Umuwi. Paalam kay Ate Bidang, bibili daw ng balot. Kano yung motor? Yung motor niya. Baka nandun sa akin niya. Kaya pupunta kami doon, hanapin muna namin. Alam na ni Kuya na. Alam na, pinapahanap. Pinapahanap. Wala.
Jamie Banda. At ayun, at hanapin muna namin niya. Ako na lang Ayan po, at nandyan na sila Karot, si Jamie nandito. Ikaw ba binandyan at Bidang. At pupunta namin si Tilo. Bali magsasalubungan kami. Doon kami sa Boulevard si ano? Puri Rawan. Man masiram. Man masiram. Yan na lang talulam na to. Pabakal mo. Magkano yan? 200 kilo. Ha? 200. Wala kilo ka, no? Ay. Malka kilokan. Oh, boy pa rin. Ano tol? Oo, tama. Ano tol? Ikaw! Ikaw. Marunong ka magluto niyan. Kahit si Kuya Bobby, marunong yan. Paksiw. Pirang kilo yan. Pirang kilo. Timbang unta. Ano tol, yun na lang tol? O yan na lang. Timbang nga day. Kilo ano? Bobo sa gaba. O kumaya na pagbalik. Ayan po at on the way na kami pupunta kay Tilo kung saan man siya naroroon. Ay, ito pala suligan na nasabi. Nalaman ko sa Facebook. Kala ko sabi bungad. Kaya pala may nagyan sabi, tagulat yun. Yo! Ay, mag-asawa. Kuno ro alokon ko to daro magsaging sadi. Daki adji. Magulat sa naman kaya sa mga kanong. Off mo na. Ayan po at bali nandito na kami sa harap ni Lagwin. Tapos Kailan? tanungin natin yung tita niya. Tanungin din natin dito. At dito nga sila Jamie, Kuya Bobby at Bidang. Ha? Karot. Yung baga. Anuin natin yung tita niya. Yo. Hadi kami. Tao. Tilo. Tilo. Dito na tulog kagabi? Ay, walang tao. Wala pong tao. Tara na. Ate Maris! Dito Saan na turog? Tanto na. Dana. Pero di pala naturog. Si Ate Maris. Ate Maris. Sige te, salamat te. Dito pala natulog. Yete, salamat. Ang ganda ng ano nila. Oo. Kilo. Opo. Saan di pala naturog? Nag-aalala po yata. Di nag-uli. Nandun na pala, papunta na ako sa barracks.
Dito na po yung team. So goodbye. Doon na daw. Diyan pala natulog, sabi natin Maris. Nalasing daw. Malasing. Saan kayo duman? Ha? Saan kayo duman? Doon. Ay si Tilo. Nasa lubong. Tungod mo yan. So, ayun o yung long hair. Oo, siya na nag-star. Ito aranin ni Mama baga. Doon sa daanan. Hindi ko mawang ko yan. Dito yan sa may, doon yan sa may, yung may kahoy baga may Poste, may tato eh. poste. Hindi ko makikita yan. Nasa lubong doon niya? Oo. Saan yan sa lubong? Yun sa ano. Pabalik na rin doon. Sino ang nauna? Siya o kayo? Siya. Oo, hindi ba natin nasa lubong baga? Baka nag-almusal. Baka nag-almusal. Baka kumain. Pagliko namin doon. Oh, baka yun nga nagkasalihis. Baka pagliko. Eh baka yung Baka may anting si Tilo. Baka may anting. Okay na, at least. Hindi mo nakita eh. dito Ano? yung dadaan. Let's go! Yan po, nakita na si Tilo. At saka si Joey. Hay ka muna. Nakita. Hay ka muna! Yan po at paggaling namin dito kay Kuya Nuli, bali punta muna kami dun sa bahay para hatid ko rin tong ano, pasalubong ko sa asawa ko. Labahan. Yan sila. Let's go na tayo. Saan ang susi ko? Me! Dito na kami sa ano, dito na kami sa bahay. Ma! Lakas! Amo to. Tara, los ka na eh. Yan susupog. Saan ka na los? Abili ko. Nahihiya. Tuwas. Hmm? Agong ko. Kung ano ko kuno ka. Hello, ate. Sabi ni Jamie kung ano ko kuno ka. No. Amo ba agong ko? Parang mali. Kaya may kape ka mo? Di man po manggabong kami. Ka. Kaya, Kape, dire. kami kaya. Di ka kape? Ano gusto mo? Kape kita. Me, ikaw Jamie, magkakape ka? Kaya, Jason, ito na lang. Ikaw tol. Ko ano? Tol, ikaw tol. Dami, kung ano daw, no? Darwa mi, kape. Dito, may UTI pati ako magpanik. Di ko pati itong papanikon. Di pa ako pinanik. Ay, di ba? No. Panik na, mi. Hindi na, mi. Sama yung pandagkol. Kumano mo di ba? Pati ba yan? Kasi makairugba pa ka. May laman na yun, kuya. Agko. Ade, magrang na yan. Itatanam ko naman na. Maulugi ka ha? Viral. Malaglag ka. Maulugi ka. Kaya wala, may mga ano pala. Yung akin na, ni Cardison. Ay, may, madami palang bunga. Oo. Yan ba yung miracle? 200 isa yan. Miracle fruit. Siyempre natin. Gusto mo kan? Alin? Kana bunga kan? Mapait ata yun. Ko, lang siram kan. Ang kamo. Ang luluton pa. Siyempre na mi. Dali na, may masira mo yung sabaw. Kuha mo daw tol. Ayun nga, ni! Sungaya ko may. Ako kaya ko yun. Ako nga, tanga. Ay, ako kaya ko yung Ako na. Yan ka. Nay, karot na lang. Yung bagay upuan. Kaya nga, upuan na. Kuya, mabigat ka. Baka masira. Maulugi ka tibda. Ay, Marupok. marupok yung ano. Buboko raw, boko. Oh, yan baga. On sa mana. Ang sama na. Ay, tadi na sumingming. Wag na mi. Malaglag ka pa mi. Si karot na lang. Okay lang yan malaglag. Ah, yan yung... Okay na ako malaglag. Mahal pa sa akin. Wag ka na mi. Karot. Oh. Anong pusa baga na ano? Amo.
ganda ng... Talin. Maliligis Ang na ganda ng yan. ano niya, no? Dalawang beses na Kanyang mata. Bebe, makagat ka ha. Ay ka Kuya Bobby. Opa. Ito pa. Dito hawak ka dito, tapos pato ka sa akin dito ka naman. Yan. Yung kahoy na yun oh. Bebe, makagat ka. Kasi naglilihi si Ate Bidang. Lilihin na. Makabrang ka, bibi ah. Kala nyo pag naglihi, ang sarap. Magpa-inject kita. Yan, akyat ka, babi. Naglilihi si Ate Bidang. Kuya Jason, Po. kagal. Gamot to. Oo, pito-pito. Pang sarigla. Oo, Di ako pito-pito. Ay, mabrusi ka. Sana all. Oo. Oh yan. Yan. Oh. Hindi kayo. Oo. Para magunting. Oh, di ba dyan? Meron pa. Bebe, makagat ka nga ni. Ako na dyan. Yan. Maraming kakaya. Dito hari kami dati Yun, nag-star. ito. Sadi? Mag-uran. Babahaon. Ah, Nawada bagyo. Kuran mo. Nyasan na gusto ko mamimisara kami na kuha ko takalian tani makaluwa sa tubig abuna ra. Magbaliman ko no kami sa ano mataas. Sunod niya. Yung nakapag-ibo na ka di ato big siya nakanda. Wag mong ilaglag para ano. Ang gulong sa ito, hindi talaga nilalagyag. Oo. Hindi nilalaglag. Dagdagan mo. wala pang laman yan. Dagdagan mo. Ang mga magrang na kaya tatanom. Ayan o. Kung may laman, ito sa kabila. Ayun yung dalawa. Ito dalawa. Sige, lakad ka lang. Sintrohin mo yan. Yung pamakuan lang, pamakuan. Pakuan. Teka, yan. Sige. Yan dalawa. Dito pag bagsak talaga. Yan. Virally ka. Hindi mababagsak kasi may bubong. Saka i-reverse na lang natin, reverse. Ibalik man yan, mabalik. Balik. Pag-edit sa pag-edit. Yan dan kuya. Yan. Tiwala lang, agkuman gasolina di ban, idalagan ko to. Simba ko. Boyset. Oh, nabawasan ko. Okay. Uy! Yan, nagulan. Pwede na. Akin na, ako magbukas. Okay na daw. Dito ka. Dito ka Dano. Ha? Dito ka. May ano natin. Kaya ako, dadarawon ninyo. Eh, dito nga ni. Ah, dito inumin. Babuksan mo kay Karot. Matarong pati doon. Matalas yan. Pabuksan mo kay Karot. Saka baso mi. Baso. Talon. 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 Matarong mi ha. Ay, may, yung Lang kamay. tarong. Lang to. Okay, Bobby. Kape. Talas yan tol ah. Tarong ganda ng talim niya. Parang Kagama ko nga sa mga barkada. Pantabang-tabang. Pantabang-tabang. Oh. Yung kamay. Ba't binalatan mo na kasi? Kaya magaan daw. Hmm. Sanay yan eh. Sa pag-ano sa kanila. Bigyan mo kila ano. Dito. Soda ng ano. Sabaw. Ang lambot ah. At sa mga Oh. Butan ka sabaw. Amo yan sa unog to. ito tinalaman. Oo. Tinanom. Oo. Pinaganda mo pa talaga yung pagkabukas. Ay, nabasag na. Talaga. Rikotitos na. Wag na, magbaso. Lagyan mo na ng straw. Ay, may pasalubong pala. Sa'yo ma. Ano pasalubong ko? Kalimutan ko na. Oh. Ma. Buksan mo kasi. Kaya
Malayo pa. Nabayad ko na tulos, ibos. Ibos. Ha? Maestro dyan. Soft drinks, ito yung soft drinks. Gamot sa UTI. Pagdala sa UTI. Oo. Wala ba itong naman? Wala. Kuya Arnel, ang tunaw ko. Ayan. Ano sa'yo, baby? Gusto mo, baby? Ay, squid oh. Ay, adia oh. Adia ako. Bigyan mo. Bigyan mo, bigyan mo. Price. Bigyan mo nga. Ay, baka gusto niya ano. Eto, Anong bebe. gusto mo, baby? Eto. Gusto mo nito? Eto. Oh, gusto raw, gusto raw. Bigyan mo. Nang tanong, tapos ka pa magbalat? Nakaburakay. Lang lumok. Karoson kaya. Ang delikado. Tapos matarumasang dang. Dati ko pa na akong pulang kan. Ay, matamis. Yun. Una baga. Oh, thank you, Kuya Karot. Ba't yung kay Dami binalatan mo? Kay Ate Bidang. Ay, thank you po. 50 ba yan? Tag 50, may 100 pa ako. Pag di maupos may charge yan, di ba? Oo, charge. Bawal yan. Dali lang kita. Tapos pakainom nyo yan, soft drinks. Tabang man. Kaya nga yun, ay tama-tabang. Gamot dyan sa Yan. Yan, yan. Pag di nawala, mamaya yung ay ko. Hindi, may basta-basta ano. Wala. Guloy ka na. Kumakan na muna ako. Alam mo, Ito, no? ang bulong ito ay pagising mo ng umaga, yan talaga yung pinakauna mo inumin. kasi Huwag ka muna kakain, huwag ka muna magkape. Kaon tayo. Wala pa rin dyan. Pero at least, magkaano yan? Amo? Subukan mo pag gamot yan sa ay 3 umaga, uminom ka ng ganyan. Resetahan mo daw, tol. Resetahan Eh, tol. Hindi sa sakit yung chan, walang Malaman mo sa pag-ihi mo kasi yung ihi mo parang malinaw. Bahala ka. Wala ka. Ayaw mo, di Open na ni Clara. Utangin na sa'yo po. Lawayan mo na yan. Tawag yan. Nene! Ano yan? Ilog mo rin sa Bain mo sa akin. Dep. Dakul, aba ko. No? Wala nga ano, pabulong laman. Kasi ito ngayong panganay, sumunod yan. Kaya ito saan ko. Pagpagyan ng guloy. Matabang talaga kasi hindi pa masyado itong matamis to. Hindi pagkita mo. At kubong makal, sabat tulos siya din. Mauga ito. Maliligis na ni Kuahan. Tulong bisis na sa ito magbabatloy. ang pusa ko pinapasok Kain pa ni kamata. So, sabi ko nga ni kay Jason dalang sa tuta. Nirarabungan pa yan sa Pinasusunod ka kasada. niya. Matitigbak kayo. Doon kita limbaga, binigay ni Kuya. Nirarabungan sa uposadi. Hanggang kamata. Ibakal ko muna ako sa panura. Yan. Ako na lang. Sorry, so iskilan ko. Igin mo Kuya. Sa pababa. Yan pa Marami sa man. talaga. Saan man na manugang sigaw ah. Kagari nagang ito nga rin. So, manugang Mama Maria. Si Tanay. Tanay. Si Romanic at so. amo ini kuha mana mian so Kamag-anak ko na so kinuha na sana ta umatos man sa ospital Pulpo. Maman. Ay! Akin ko to eh. Kunin mo na yan saka. Kaya mo na. Ano? Namang gulo, nga ganyan to pag minsan inaabot ng oras. Matawag mag-isa. Umayunggoy oh. Putol yung paa niyan. Saan unggoy? Yun, sa may manok, may kulungan. Saan? Ay, yun sa baba. Ino. Wala pa ako ng alas dito pala.
Lamingan pa. Pagkatapos mo may photoshop. Ganyan ko lang para sa akin. Sarado sila sisil. Kaya tidak. Tara, let's see. May ulan. Hanggang na ako sa pa-challenge. Naubos. Baka na, pero sana muna. Para let's see na kita. Baka ko rin. Kamig edit pa. Oh. Hindi mo din makayota. Nagkaros nga kami tuloy yung siram nga ko buwa. Magrang. Oo. Sabi ko na ko taga Bato. Nagkaros nga kami ate. Nagulatin ka pala yung putok. Kasi magkape. Tambotso pa lang yan, di ka pa nakarinig na ito nilang putok. Gulat ka na kaagad. Nagkawak yung baga dati. Ito siya Oo. lala. Oo. Ito, bali. Granada man yan. Ayan po, at back to barracks na kami. Nakapagbuko rin sila. At mag-aasikaso pa dun sa ano, nagtatrabaho dun. 9:40 9:48. Lubat na nga. Wala. Hindi masakit ulo mo? Nag-occup ka? Hapon. Hindi masakit ulo mo? Kunti lang. Puyat eh. Kaya? Oh, Jesus. Oh. Ayan po, at may nawawalang susi. Hindi tayo makakaalis. Nadarosan na nagulay niya. Wala yung susi. Darosan mabasan. Oh, sabi na eh. Nakaipit eh. Yo! Siya nag-aalaga no? Kalabaw ko. Sorry. Sa di diretso. Mga balo yan saan? Parang forest. Oo. Ayan po, at nagsilong muna kami dito sa malaking akasya. Kasi umuulan, nabasa nga kami. Basa. At sila Kuya Bobby nakasilong kasi kasama yung anak. Bali, hintayin namin dito. Ayan na siguro, ayan na. Nakakita ko na may ilaw yung ano eh. Santong ba yan? Alin ba tol? Hindi may santong. Alin dyan tol? Ano yan? Yung Ito? Hindi yan santol. Ulaog. Ulaog. Doon, nakita ko na eh. Ay, hindi. Iba. Nakailaw din kasi yun eh. Iba. Baka yung kasunod. May nakailaw yung motor niya kanina eh. nag-aalala lang. Ayan po, time check. 10:19. At nakarating lang namin. Sige, sige. Ligo ka. Yung basa. Basa kami. Salamat, Mi. Salamat. Paulan na. Ha? Meron po isang battery ko. Kanino? Lubat ka na kami na sir. Ah, nalubat. O, sige, salamat, Tol. Ito yata yun. Sige, Tol. Salamat. I love you, Tol. Tol. Tol, love you. Magkaro na yan. Ay, mamaya tanong natin si Haji kung alin yung Ah. Hindi na magkumuha. Sabi lang may hit sa akin siya, no? Alin, Tol? Hindi tinimbang. Tinimbang yung siguro. Okay na yan, nandiyan na yan eh. Hindi. Yan nga. Bakit ba natimbang? Hindi talaga yung oo. Ah. Ano yan, dalawat kalahati. Oh, nilaban ko na yung mga unan mo. Salamat! Uwi na si Karot. Namimiss na yung misis niya. Tol, bago ka mo eh. Batiin natin ng advance happy birthday. Ako, birthday ko pa. Tol, advance happy birthday kay Ate Yung Maya. regalo daw ni Karot, pagbalik na. Pagbalik na lang. Kasi wala pa naman siya sa house eh. 6 months pa sa house. Oh, Problema. Ano? batiin mo ng advance happy birthday kasi uwi ka na. Belated. Advance.
Salamat! Sakto na yan, kalunggay, tama na yan. Palit muna kayo, dami. Oo. Pang ano, pang birthday ni Kalunggay.